Hayot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare! Top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Ay! Sigaw Taas na ng sigaw. enerhiya mo O pero maganda yan, Tama. di ba? Pampagising Lunes na Lunes. Oo! Pero alam mo yung enerhiya mo? Ano? Para kang Ano? nakascore ka kagabi, no? Suffer? Ay hindi, wala lang. May date ka kagabi? Pwede. Ay, di, iba din talaga yung glow, yung energy nang naibibigay kapag kumbaga nakascore ka. Awa. Or alam mo yun, nakipag-date ka, iba yung refreshment na naibibigay sa'yo. Totoo. Para kang baterya na kinikilig-kilig dahil kinuryente ka. Ay, kaya naman pala ganyan. Diba? O ikaw ba, dahil usapang date tayo ngayon, Konyo Bicolano, anong Ayan. pinaka hindi mo makakalimutang karanasan sa pakikipag-date? Ako kasi may best friend ako. Oh. Si Jenny Rose Lingat. Awa. Yan. So si Jenny Rose ay pusong lalaki talaga. Tanggap ko siya, mahal na mahal ko Pero, naman siya. katawang? Pero katawang ano pa rin, unding. Pusong lalaki siya, katawang babae pa rin. Awa. Oo. So, one time, natatakot ako. This is my first date. Ang ganda nito, flight attendant. Awa. Flight attendant na siya ngayon. So, pinormahan ko siya. Pero sabi ko, bro, support system, samahan mo ko. So, nag-date kami. Nag-date kaming tatlo. Kasama ko si best friend ko, si Jeng. Talagang nagsama ka pa. Oo, pero nagpaalam naman ako dun sa girl. Sabi niya, sige, okay lang para makilala ko rin yung circle of friends mo. Awa. So, tapos nasad ako. Oh. Kasi si Jeng, tapos yung girl yung nagkatuluyan. Wala! Oo. Talo ka pala ng kaibigan mong pusong lalaki, Oo. katawang babae. Yan, na may pagkaunding. Ikaw ba, anong hindi mo makakalimutang date? Pinaka hindi ko makakalimutang date, nag-sex kami. Agad-agad! Hindi! Sinangag Express. OMG. Ayun, sex. Kasi sa amin sa Lasal nung college yun yung tawag. Sinangag. Sinangag Express. No Ayan. ulam, sinangag lang. Hindi. Sinangag Ano Express. ba? Hindi. Basta yun yung pangalan. Sinangag ng brand. Express. Oo. Okay. So, nag-sex kami. Oo. Minsan ganun nga yung invitation. Uy, tara, sex tayo. Oo. Ayun Saan? pala. Sa park? Bakit? Hindi ba pwedeng kainin ang sinangag sa park? Pwede, diba? Sige. Oo. Pero yun na nga, sinisira mo yung Sinangag Express ko eh. Ayan. So, nag-sex kami, Sinangag Express. Ang haba ng kwentuhan namin. Umabot kami ng 5 hours. Wow. So, doon ko napatunayan na wala talaga yun sa halaga ng kinakain ninyo. Kung kayo naman yung magkakainan. Tama. Hindi, joke lang. Pero yun nga, ang tagal-tagal namin nag-uusap. Sobrang quality yung naging date namin. So, akala ko yun na. Pero, Kinabukasan hindi na ako kinausap. oh no. Ayun, may girlfriend na siyang iba. Agad-agad. Well, at least, nagka-sex kayo. Oo, tsaka diba? masarap yung sex na yun. Oo, yung Sinangag Express. Tuto. Wow. Ay, nako, sure kami mga kabisyo, ikaw rin maraming naalala kapag sinasabing first date. Legit yan. Diba? Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa ang sunod na dalawang mga ganap sa first date! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Mumuna, ito ang allergic. Ang sarap ng pagkain dito sa restaurant na to, no, Jessa? Dito talaga kita dinala, Jessa, ngayong first date natin dahil paborito ko tong restaurant na to, the best seafood ever! Oo, masarap siya, Mar. Anong pinaka-paborito mo sa kinain nating mga seafoods? Ito. Masarap tong seafood pasta. Uy, wow! Ako, yung sa akin di pa nasa-serve eh. Yung hindi mo alin. Yung gusto kong kainin? Ano?
ikaw. Joke lang, Jessa. Pinapatawa lang kita. Jessa, okay ka lang ba? Bakit parang namamaga yung mukha mo? Yan ba yung rejob mo? Tsaka namumutla ka rin. Hindi ko na maintindihan. Namumula ba, namumutla? Nagbablush ka ba dahil kinikilig ka? Mar, ang totoo niyan, may allergies kasi ako sa seafood. Ha? Bakit di mo agad sinabi? Ay, ganun talaga kapag nagmamahal, handang magsakripisyo para sa taong mahal mo. Hindi ako makahinga. Hello, Jessa. First date pa lang natin, kaya na kagad kalalim iniisip mo. Uli ka na, dadalhin na kita sa ospital. Teka, sa ospital mo agad ako dadalhin. Saan ba dapat? Hindi ba pwedeng mouth to mouth mo muna? Uli ka nga dito. Blok. Kadiri. Kung makikita ko to, nasa restaurant, hahampasin ko to ng plaza. Kadiri, get a room. Babatuan ko ng kanin tong mga Nakakaumay. Uy, pero honesty is the best policy. Awan. Dapat kahit first date ninyo yan, nagpapa-impress ka, pero honest ka pa rin. Be honest, lalo na sa pagkain. Ako na-experience ko to eh. Awan. Nakipag-date ako nang hindi ko sinasabi na hindi talaga ako kumakain ng gulay. Ganyan talaga pag people pleaser. Oo, ang hirap tumanggi. Sa bagay, ako rin naranasan ko rin. Steak naman. Steak? Oo, yun naman. Wala naman akong allergies. Pero nagkunwari akong may alam. So sabi ko, sige, gusto ko yung medium rare. Wow, Pagdating nung steak, dugo-dugo. Dugo-dugo pa. Hindi ko naman in-expect na ganun yun. Ayun, pinilit kong kainin kahit nasusuka na. Diba? At the end of the day, kapag hindi ka honest sa kadate mo, ikaw rin yung naaapektuhan. Totoo. Ikaw yung nahihirapan. Kaya huwag kang nagpapanggap ka, bisyo. Kaya nga, kung squammy ka, pakita mong squammy ka. At kung mahal ka niyan, mamahalin ka niyan. Malay mo, squammy rin siya. Nagkukunwari din pala. Diba? Kanal sa kanal. Ay, anyway, that's number 1. Punta tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang support system. Jessa, hi! Buti nakarating ka dito. Akala ko di mo na ako sisiputin. Oh, Mar, I'm here. Pero okay lang ba? Sinama ko tong tropa ko sa date natin today. Ay, nakabahan kasi ako para, alam mo yan, may support system ako. Ganyan. Sige. Ito, girl. Ito, halika dito. Hi, Mar! Robin Shena, best friend ni Jessa. Hello! Hi! So let's go na sa loob ng restaurant. Wait lang, Mar. Bakit, Jessa? Yung iba ko kasing tropa, papunta pa lang. Tsaka sina mama, si papa, lolo, lola, tito, tita. Tsaka sinama ko na rin yung mga kapatid ko. Okay lang ba? Lo, Jessa, sama mo na rin kaya mga pamangkin mo. Naiya ka pa. Good idea. Ayan. Oy, umano naman tayo. Maging sensitive rin naman tayo. Maging sensitive, ikaw rin naman. Dinala mo si Jeng. Plot twist, siya tuloy nagustuhan. Kaya ka, nakakainis. Pero be very sensitive sa kadate mo. May mga kadate dapat tayo na, alam mo yun, dapat pinapakinggan natin yung mga cues nila. Non-verbal cues. Ako naman, I would say, wala namang problema dito kasi nakaranas din ako na nagdala ako ng kaibigan. Third party. Oo, pero sabihin mo, beforehand. Hindi yung nandun na kayo, tsaka kayo magkakabiglaan, may +5 ka pala. Oo nga, syempre hindi yan makakatanggi. Totoo. Ay, nako. Anyway, kabisyo, hindi mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mong hanapan ka namin na makakadate. Ayan. Si Konyo Bicolano, pwede po. Pwede. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. O siya, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsya na DJ Robin Shena. Your Uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!